Mga kaparokya, welcome to another episode of Men of Light. Happy New Year po ulit sa inyong lahat. Ito po ang ating special episode on the baptism of the Lord. Ang ating pong pagbasa, of course, because we are already in Year C, is from the story of the baptism of Jesus in the River Jordan by the Gospel of Luke, by the evangelist Luke. Ilog po ang pamagat ng ating episode na ito. Some time ago, merong nagbigay sa akin ng isang coffee table book. At doon sa coffee table book na yon, merong collection of postcards, mga photographs of a certain American named Jonathan Best. At ilan doon sa kanyang mga photographs ay ang Ilog Pasig. Habang pinagmamasdan ko ang Ilog Pasig, parang naisip ko, wow, noong palang unang panahon, ang mga bahay ay nakatapat sa ilog. Ang ganda ng tabi ng ilog kasi mga tapat ng bahay. Siyempre, ang ilog ay marami ang silbi sa buhay ng mga Pilipino. Ang ilog ang highway ng mga sinaunang mga Pilipino. Sa ilog din sila nangingisda, pinagkukuhanan ng pagkain. Sa ilog sila kumukuha ng tubig, ng panghugas, panlinis, o baka mismong inumin nila. Kaya napakahalagang malinis ang ilog. Pero alam nating lahat ang naging trahedya ng talikuran natin ang ilog. Ngayon, karamihan sa mga ilog madudumi, punong-puno ng mga basura kasi tinalikuran natin. Kapag tumalikod tayo sa ilog at humarap tayo sa kalsada, ang kalsada malinis, ang ilog madumi kasi po nagiging tapunan ang ilog. Ang ilog ay sagrado sa kultura ng Israel. Ang ilog Jordan ang pag-uusapan natin. Ang namumukod tanging kaisa-isang ilog sa bayan ng Israel na punong-puno ng kasaysayan, punong-puno ng katuturan, kahulugan. Dahil ito'y may kinalaman sa binyag, sa bautismo ng Panginoong Hesukristo sa ilog Jordan, at alam natin na ang nagbinyag sa kanya ay si Juan Bautista. Ilog ang pag-uusapan natin. Tatlong bagay po ang mga punto natin. Ang una, ang ilog bilang sagisag ng muling pagsilang. Pangalawa, ang ilog, paglusong sa ilog, bilang sagisag ng pagpapakumbaba. At pangatlo, ang ilog bilang sagisag ng walang katapusan at walang hintong pagbabago sa buhay. Babalik po ang Men of Light. Pakinggan po muna natin ang ating ebanghelyo, Luke chapter 3, verses 15 to 16 and 21 to 22. Pagbasa sa Ebanghelyo ayon kay San Lucas. Nagahari sa mga tao ang pananabik sa pagdating ng Mesiyas, at ang akala ng marami si Juan ang kanilang hinihintay. Kaya't sinabi ni Juan sa kanila, "Binabautismuhan ko kayo sa tubig, ngunit ang darating na kasunod ko ang magbabautismo sa inyo, sa Espiritu Santo at sa apoy. Siya'y makapangyarihan kaysa akin, at hindi ako karapat-dapat magkalag ng tali ng kanyang panyapak." Nabautismuhan na noon ang lahat ng tao, gayon din si Jesus nang siya'y nananalangin, nabuksan ng langit at bumaba sa kanya ang Espiritu Santo sa anyong kalapati. At isang tinig mula sa langit ang nagsabi, "Ikaw ang minamahal kong anak, lubos kitang kinalulugdan." Ang mabuting balita ng Panginoon.